Ayan, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, welcome po kayo ulit sa channel ni Cathy Bicolanas to official, o di ba? Ayan, pasensya na kayo. May ginagawa po sana ako. Kaso lang maraming request, maraming message ang pumapasok sa aking cellphone. Kaya tayo ngayon ay magbabatian po tayo ulit ngayong hapon na ito. Araw ng tama, Sabado. Sabado po ba? Sabado. Kasi yan. Hello po sa inyong lahat. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Lahat po nag-comment kahapon sa aking post. Ayan, lahat po kayong masya-shoutout. Ito yung mga masuswerteng masya-shoutout natin ngayong hapon na ito. Ayan, sa lahat po, isang magandang araw sa inyong lahat. Ayan, hello po kay Sir Carlos in Germany. Ayan, halatang taga-Germany si Sir Carlos. Ayan, dalawa po ang kanyang channel, 3D and Ali channel. Mega love, shout out. At hello din po kay paring Arthur Tubo. Ayan, kaibigan natin yan sa YouTube. Mega love, shout out. Kay Ma'am Wilma Chu. Ayan, mega love, shout out din po ma'am. Kay Ma'am Presi Lumantad. Ayan, mga kaibigan niya ni Ate Minda Kurig. Ayan, lahat pong mga kasama dyan sa bahay ni Ate Kurig ngayon. Ate Minda Kurig dyan sa kanyang bahay. Hello po sa inyong lahat. And mega love, shout out. Kaya Sir Jeb Bakwaden. Kaya paring Jeb Bakwaden ng Germany. Hello po. Mega love, shout out. At kaya Ate Nerisa sa bakery dyan sa Urban Pacol. Mega love shout out. Magandang hapon po at salamat sa pakikinig kay Cathy Bicolana. Ayan, sa lahat po ng member ng Madidiskarting Mamis, ayan, GC yan ng inyong lingkod. Ayan, sa lahat po mga member ko dyan, hello po sa inyong lahat. Mega love shout out. Pa-shout out lang po kayo dyan. Nandito lang ang inyong lingkod. Free, walang bayad. Ayan, lahat po kayo ay isa-shout out. At kaya Madeline Naya, ayan, maraming Nayang pumapasok sa aking Facebook. Ayan, shout out po. Mega love shout out kung nasaan man kayo dito sa ating bansa. Hello po. Lahat ng mga Naya, ayan, hello. Mega love shout out. At kay Montenegro, Team Naya, ayan, hello po. Mga taga Mindanao, marami palang Naya dyan sa Mindanao. Hello po sa inyong lahat. Mega love shout out. At kaya Chab Cecilio, ayan, nag-comment yan. Isa ang kaibigan natin dyan, ang maganda at sexy. Ayan, Chab Cecilio, ayan, hello. Mega love shout out. Emma Ramos, ayan, hello po. At ang kanyang lover boy na asawa, si Christopher Ramos. Ayan, nagpapa-shoutout siya kahapon. Hello po sa inyo lahat dyan. Lahat po mga driver dyan sa Urban Pacol, mega love, shoutout po sa inyong lahat. Pwede po kayong mag-comment at isa-shoutout po kayo. Ayan, at kay Rolly Perfecto ng Sitio Pederes. Ayan, hello po. Mega love, shout out. Kay si Enciso. Ayan, hello po sir. Mega love, shout out. Magandang hapon po. At kay Ate Susan Lakin, ayan, kung gusto niyo po magpabook ng kanyang mga luto, ayan, para matikman niyo ang masasarap niyang luto, pwede po kayong mag-message sa kanya, yung mga nasa ibang bansa na gusto i-surprise ang kanilang mga minamahal sa buhay, pwede po kayong magpaluto kay Ate Susan. Ayan, mega love shout out. At request ng aking classmate na si Marites Nacor, ayan, nandito na po. Shout out daw po ang mga family Agiri ng Bulacan. Hello po sa inyong lahat dyan. Mega love shout out po. Ayan, ito po yung special na nag-message sa akin na kailangan po talagang mag-live ngayong hapon na ito ng Ian Balonos. Ayan, birthday po kasi ng kanyang bunsong anak. Ayan, para sa'yo ito kay Chanelin. Ayan, kay Chanelin. Ayan, pasensya na kayo Saya ng beat. Ayan, sa lahat po, ayan, sa anak ni Finn. Hello po sa'yo, baby. Ayan, message si mama mo. Happy, yes, birthday sa'yo, baby. NBPC po, ayan, na mahal ka ni mama mo kahit nasa malayo siya. Parati kanyang naaalala, ayan, at gumawa pa siya ng paraan para mabati ka niya.
At pinapasabi niyang mahal na mahal ka niya. Ingat ka palagi and mag-aaral kang mabuti at malapit na rin siyang umuwi. Ayan, mahal na mahal ka baby ni Mama. I love you daw po. Happy birthday kay Janelyn. Mega love shout out sa inyo dyan. Sa Urban Bacol, hello po. At meron din pong message si Loverboy. Ayan, pasensya na daw po. Humihingi ng sorry ang iyong minamahal. Ayan, sana all minamahal. And pinapabati niya po, happy first mansari sa inyong dalawa. Wow, congratulations. Sana all, o diba? Ayan, kay Loverboy. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan. And sa lahat pong gustong mag-comment na shout out, pwede po kayong magpa-shout out kay Cathy Bicolana Official. Ayan, maraming salamat po sa pagmamahal nyo sa aking channel at sa inyong lingkod, kay Cathy. Ayan, thank you so much. At meron kayong hindi ko po narinig dito, para lang ako ditong baliwa. Ayan, hello po sa inyong lahat.